Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayong gabi po ay ipapakita ko lang po sa inyo ang paggawa ng ginamos. Ito po ang mga ingredients sa aking ginamos na gagawin. Unang-una, silverfish. Tapos, itong bawang na shredded. Tapos, shredded ginger. Gagamit din po ako ng patis, suka, gagamit din po ako ng asin. Yan na po ang mga ingredients sa aking ginamos na gagawin. Unang-una po ay huhugasan natin itong ating silverfish. Huhugasan po natin ng tubig na may asin. Tapos 3 beses po natin huhugasan. Pagkatapos ay patutuyuin nyo lang ng konti dito sa ating strainer. Yan po mga mamamayang ang ating planggana na may lamang tubig. Pagkatapos po ay bubuhusan lang natin ng asin dahil dito ko po huhugasan ang ating isda. Pero nahugasan ko na po kanina ng 3 beses. Pero ginagawa ko lang po ito para ipapakita ko lang po sa inyo na huhugasan at gaano kadaming asin ang ilalagay. Kailangan po tunawin po muna natin yung asin dito sa planggana. Malinis po yung kamay ko dahil naghugas na po ako kanina ng maraming beses. So, hahaluin natin hanggang sa matunaw po yung asin. Yan, medyo tunaw na yung asin. Ibubuhos ko lang po dito yung ating silverfish para hugasan po. Hugasan nyo lang pong ganyan. Huwag po kayong gagamit ng tubig na hindi maalat kasi masisira yung inyong ginamos or bagoong ba ito sa Tagalog. Masisira po siya pag hinugasan nyo ng tubig na hindi maalat. So, dapat talaga maalat ang gamitin nyo. At hugasan nyo po ng 3 beses. Bali, pang-4 na pong hugas ito. Kasi nahugasan ko na po kanina ng 3 beses. Kaya lang, inulit ko lang po para sa inyo. Para makita nyo po ang paghugas ko nitong ating ginamos. Yan. Ayan na po. Gumamit na po ako ng gloves para po malinis tignan. Ilalagay natin sa ating strainer para patuyuin po ng 30 minutes. Ayan po mga mamamayang. Ngayon pong natuyo na tong ating silverfish ay kukuha lang po tayo ng asin at maglalagay po tayo dito sa ating planggana na maliit.
Mga ganyan po karaming asin. Pagkatapos po ay maglalagay tayo ng konting suka. Mga ganyan. Mga ganyan po karami. Tapos dahan-dahan nating ilalagay itong ating isda dito sa planggana na may asin. Hahaluin lang po ng hahaluin. Tapos ilagay natin lahat ng isda. Ayan na po. Pagkatapos ko pong nahugasan ng suka itong ating isda. Hindi ko po itatapon tong suka na may asin kasi ilalagay ko to mamaya. Ngayon po ay maglalagay uli ako ng asin dito sa isda na nahugasan ko na ng suka. Ngayon po ay ihahalo ko na itong aking shredded bawang. Kasi ganyan po ang gusto ng nagpagawa po sa akin nitong ginamos. Kasi binigyan niya po ako nitong silverfish para ipagawa. Pagkatapos po ay isusunod ko na po ang luya na shredded rin. Depende po sa inyo kung gusto nyong lagyan ng bawang at saka luya. Pwede rin po hindi nyo po lalagyan ng suka. Mas gusto ko po kasing may suka para medyo mabango po. At saka may sabaw. Pero pwede rin po na walang suka. Basta haluin nyo lang po ng haluin. Na ganyan hanggang sa ay ilalagay ko na po uli itong suka na merong asin. Ngayon po ay nakahanda na yung lalagyan natin. Ilalagay lang ho natin dito sa loob. Yan na po, binuhos ko na po yung suka na may asin at nakalagay na po lahat dyan. Ngayon po, ang last po na ingredients na ilalagay ko ay ang patis.
Ayan na po. So, hintayin ko na lang po ito ng mga isang buwan. Mamayang, ito po yung una kong ginawa na ginamos. Mga 3 weeks ago na po ito. Yan po. Kukuha lang po ako. Ang bango-bango po. Kailangan lang po natin ng lemon kasi wala po akong kalamansi. Lalagyan lang po natin ng suka. Sili. Ang sarap-sarap. Ayan na po mga mamamayang ang aking ginamos. Maraming salamat po sa panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!